What's up guys? Dito na naman tayo, maliligo na naman tayo. Disciples. Hein. Oh, ini. Oh, sige, pupunta. May dalawang pagpipilian dito. Swimming pool at saka busay. Mamo pa yan yung na. Swimming pool ano kay diretso kuan. Pambata, pambata. Ito guys, nagkakaliguan namin. Idol. Pugo naman kini. Mario Sip makariguan. Dami-daming naliligo guys. Sobra ng itim. Jesus. Mario Sip. Magana-gana marigo. May magana-gana magrigo. Dahil ko, ribo mo ninyo. Mali. Pero ginayod niya palwa. Minit kariguan. Hala ka. Blog ko lang ito. Ang gani karigo. Kariguan guys. Kariguan namin guys. Malubog na.